guys! It's me again, Marj, and welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please do not forget to click the subscribe button down below and also the bell button beside it to keep updated with the photos or the videos that I will be showing you and I will be uploading in my channel. So for today's vlog, obviously, isa itong huge haul, kumbaga. Pero, since ayoko kayong ma-bored sa mga videos ko, sa mga lengthy videos ko, gagawa na ako ng part 2 ng Ukay-Ukay haul ko. So, ang part 1, which is this video, isa itong haul sa mga casual dresses ko from Ukay-Ukay. Yes, you heard it right. Dresses from Ukay-Ukay. It's because I really love Ukay-Ukay, guys. First and foremost, first reason ko talaga is super affordable siya. And wala naman akong pambili ng mga branded na items. So, ayun. Second one is that wala kang kapareha ng style. Or kung meron man, it's very rare. Unlike nung mga items na mga branded, surely kung saan ka man punta, kung punta ka sa mall, posible na yung sinusuot mong branded na item ay nakasuot pa din sa mannequin. Or worse, makakatagpo ka ng ibang tao na pareho kayo ng suot. So, nakakahiya naman yun, diba? So, yun yung two main reasons ko kung bakit mahilig ako sa Ukay-Ukay. So, kung interested kayo sa mga Ukay-Ukay items, itong video na to ay para talaga sa inyo. So, without further hanash, let's begin. By the way, guys, itong suot ko is not from Ukay-Ukay. Ayan siya. It's a romper. Yan. This is not from Ukay-Ukay, but I swear, itong outfit na to ay very cheap lamang. Because ako yung tipo ng babae na mahilig talaga sa mga mumurahing damit. Kasi sayang naman, di ba, kung mag-invest ka ng malaking amount, tsaka, say for example, mag-invest ka ng 1,000 pesos mo, at tsaka yung mabibili mo ay isang item lang. So, para sa akin, I find it unreasonable. Kasi, yun nga, 1,000 for one dress. Kung ako yung magde-decide, bibili na ako sa Ukay-Ukay kasi ilang piraso na mabibili ko dyan sa 1,000 pesos ko. So, ayun, kung gusto nyo mga tipid tips regarding sa mga clothes, bagay kayo dito sa channel ko. So, ito na guys. Ito na yung mga dresses ko from Ukay-Ukay. Itong lahat ng to ay 10 pieces. And each piece, I guess, it costs 150 pesos each. And for me, affordable na yun. Kasi nga, saan ka naman makakabili ng dress for 150 pesos, diba? So, itong first, lalagay ko muna dito. Itong first item na to, yes, ito siya. Dress siya na may gantong print. I super love the print kasi nga, para sa akin, mas pumuputi ka kung susutin ito. So, ayan, ganun siya. And the next item is this one. Plain black lang siya, guys, and saka may ganto-ganto sa effect dito. Medyo wide, or yes, wide yung kanyang sa may braso banda. At saka, yan lang siya. At sa likod, meron siyang pa-effect na ganito. May butas-butas siya. But, do not worry kasi itong dress na to, kahit may butas siya sa likod, hindi naman siya magmukhang super daring kapag sinuot mo na. Okay, since this video is not just about showing you the items na na-haul ko, it's also about try on. Susuotin ko to for you. So, unahin ko muna to at saka to. So, ito lang siya, guys. Yan. Pag isusuot ko siya, ganyan siya. So, ito siya, yung black na may pa-effect dito. So, kita nyo, ang ganda-ganda niya. Ang ganda-ganda niya, tingnan dito. Tsaka sa likod, yung open, ganito lang siya. Ganito. Hindi siya ganun ka-daring, diba? Next is itong bodycon dress.
Combination of black and orange. Ang ganda-ganda niya, guys. Tingnan nyo. Oh. Tsaka sa back details niya is plain black lang siya. Pero, pag naisuot to, super duper nice talaga. And ang brand niya is CC and DD. Still in small size. So, ayan. So, ito naman yung pangatlo. Ayan siya. Fit siya sa body. Para siyang bodycon dress. Tsaka ang ganda-ganda ng tela niya, guys. Parang hindi siya ukay-ukay. Yung ukay-ukay naman talaga is branded talaga siya. Kaya lang, parang pre-loved clothes na siya. But still, in very good condition pa rin. So, ayan siya. It's very nice. Nakaka-sexy kasi dahil sa mga details na to. Tingnan nyo. Ayan. And kung napapansin nyo, guys, mostly black ang colors ng mga casual dresses na nahol ko. It's because I gained weight and accordingly, kung gusto mong magmukhang payat, dapat magsuot ka ng mga dark colored na mga dresses or black colored dresses. Another black dress. Ayan siya. Plain lang siya na black. Pero sa bottom part, may pa see-through siyang ganyan. At saka hindi level yung kanyang cut. You see? Medyo pa curvy. Parang curvaceous yung ano niya. Cut niya. So, ayun. At sa likod naman, ito. Yan. Yan. So, the fourth one. This is the fourth one, guys. Black pa rin siya. O, diba? Parang black dresses na ata pwedeng pa-title nito. So, ayan siya. It's just plain black. At saka dito sa ano, ayan. Ito, may pa ganyan-ganyan siyang kemerut. Ayan. So, ito lang siyang ganyan. Pak, banern. So, tingnan nyo. Nakakaputi rin siya, guys. Yung mga dark colors, nakakaputi rin siya. So, for me, this is a thumbs up. The next item that I have here is itong bodycon dress. Ito siya, a combination of black and white na color. Nakaka-sexy talaga to siya, guys. And, ang brand nito ay Cotton On. Ayan. I'm in the size small. Pinapawis na ako, guys. Nakaka-try on. But it's okay. Basta for you. Okay lang sa akin. So, the fifth one. Fifth na ba to? Ayan. May touch of black pa rin siya. And yes, nakakapayat siya. Kasi gusto ko yung cut niya eh. Pag ganun siya eh. So, nakaka-sexy talaga siya. Ayan. Yun lang. So, huwag nyo nang pansinin yung ano ko ha. Puson ko. Next is itong green na dress. Hindi siya masyadong maganda pag hindi siya isinuot. Pero I swear na maganda to siya kapag nasusot na to ng isang tao. So, ayan siya. And, ang brand niya ay Paper Heart. Ayan. Green na dress, guys. I super love the color kasi rare lang itong mga colors na to, diba, sinusuot. Usually, mga red, black, white, yellow. But, yung gantong green, it's very rare na sinusuot ng mga tao. So, kaya ko siya nagustuhan dahil sa kulay niya at saka very kikay din siya. Don't worry, guys, mas maganda yung effect niya pag na-iron na siya. And yes, for me, for 150 pesos, okay na to siya. Tararan! Tararan! So, ayan. At ito naman yung blue. May pa butas-butas siya dito, guys. Both sides. Tsaka tingnan nyo yung front pleats niya. Yan.
sa back portion. At sa back portion, ganyan siya. Blue na dress. Kita nyo, napaka detalyado niya. May details dito. Dito rin. At saka may paganong effect. Ganun. Pakita yung mga dito. At saka medyo daring siya sa likod. Huwag na natin ipakita. Baka maano tayo dito. So, ito na. The next one is ito. Denim jump skirt. Ata tawag dito. Ayan. So, ganyan siya. Front. At saka yung back niya is low back. So cutie! And the next denim that I got is this. Para siyang ano, pa-skirt din siya, tsaka paganto yung front niya, at saka sa back niya is paganon. I super love this one. Parang nakakanda siya, nakaka-sexy. Agree ba kayo dyan? Perfect na perfect. Ayan. Oh, I really love this! Pang thumbnail. Here is another jump skirt. Jump skirt ba? Ito siya. Soft denim siya, guys. Sorry. Ayan siya. Tsaka sa back details niya. Yung brand nito pala is Honeybee. Honeybee. Kita niyo ba? Honeybee. So, ito na yung jump skirt na sinasabi ko. Pinartneran ko na lang siya ng white na low back. Yan. Low back tee. Low back tee, ang tawag nito? Basta. Pinartneran ko siya ng white para naman hindi ako magbukang hubad kung ito lang yung susuotin ko. So, ayan siya. Ayan. Ganun. So, for me, for that certain price of 150 pesos, okay na to. By the way guys, I remembered nung bata pa ako, meron akong ganito, jump skirt, yung tawag dito. And yes, nanandanda ko pa na binilhan ako ng mama ko ng ganito. And denim din siya, kaso lang hindi siya soft denim. Ito siya, soft denim to siya eh. Yun, denim talaga siya. And remember ko pa na favorite ko talaga yung jump skirt. Kaya nung nakita ko to, hindi na ako nagdalawang isip na kunin to kasi affordable lang naman. So ayun, napasa akin rin siya. Pak! Pwede rin siyang i-wear lang pa ganito. Hindi nyo i-ganyan. So ganyan lang. Pa-vlogger effect. Perfect. And the last but not the least, itong striped dress. Ganyan siya. May lace siyang ganyan. At saka 3/4 siya. And sobrang haba niya. Abot, ankle ko. So, ayun siya. Ayun siya, guys. Para akong principal nito. So, ang panghuli, ito na nga siya. I decided na ipakita ko to siya sa last part kasi nga sabi ng mga friends ko nung pinurchase namin to para daw akong principal. By the way, yung mga friends ko pala ay teachers din, workmates ko sila. Hi friend Joveth, hi Ate Janice. Kung nanonood kayo. So ito na yung dress na sinasabi niyo na para akong principal. Ayan. Yan siya, guys. And may pa lace-lace siya dito. And they're connected. Yan. Hindi sila separate. Connected sila. So, ito na yung last item na ipapakita ko sa inyo. And if you enjoyed this video, kindly again give it a thumbs up and please click the subscribe button and the bell button beside it to keep updated with the videos that I'll be uploading in the near future.
So, ayan, kung may ma-requests kayo, kung may gusto kayong video na makita sa channel ko, kindly comment or leave a message in the description or in the comment section para naman mapaggawan ko ng video yung mga requests nyo, kung ano man yung gusto nyo. So, ayun lang guys. Yun lang for today. I hope nag-enjoy kayo and I hope na nagustuhan nyo rin yung mga tipo ko, mga dresses sa Ukay-Ukay. And please, keep in touch kasi mag-upload ako ng part 2 ng Ukay-Ukay haul. Sa kabilang video naman, ay papakita ko sa inyo yung mga tops ng mga Ukay-Ukay. Since itong video na to is all about the dresses from the Ukay-Ukay. So that's it for today guys. Thanks for watching. Bye! By the way guys, kung gusto nyong ma-achieve ang look na ito, ang simpleng look na ito, kindly visit my channel or i-link ko na lang sa description box below yung video ko ng daily makeup routine. At kung gusto nyong mag-learn kung paano gawin ang kilay na to, ililink ko din sa description box ang video ko regarding my kilay tutorial. So that's it. Thank you for watching. Bye! Bye!